Nang! Ha? Oh my God! Lo! Ukis na sa bahan, Andres. Nagadunga kwarta ato eh. Masarap pa mayan tatoy. Nagadunga pang tubay to atin, Gods. Ha? Ano? Subito di barangay ati bak. Baka kailangan dataw. Uy, ni Jilat ta barangay hall pang subya naman. Di da sa pulin. Sige Rod, taga rito. Taklo nga kwarta ataw. Baka kailangan natin. 150 ah. Saan raw? Oh, ipulo ulit. Hoy, LeBron James to raw. Ano, tambak ka yun. Hoy! Nakaluso! Tracer ako! Sayang. 2-0 ah. Paul! Ang giharap! Ay, hindi na mo na Paul! Napinsip pala niya, hold. Uy! Ang layo ah, 3-0. Oo, kira mo na. Nalayo. Tuan. Okay, nice. 3-1. Mga kapuso na. Hello, Ma. Naibenta ko na yung lupa natin dito sa probinsya. May pampaopera na si Lolo. Ma, mukhang uulan na. Hintayin niyo na lang ako dyan. Pauwi na ako. Ito kayo. Toy. Purwana na. Naman eh. Purwana. Oo. Tuman na. Panis. Toy. Portaw. Ito mo ah. May nagkanta yung mag-shoot. Wow, panis. Balik to ah. All. Ni. Uy, sana all. Malinsata, raramido ba? Game. May isa lang, alamang mo. Hunggan! Wala. Hindi sa mga direk. By 4, alamang mo lang may isa. Hoy! Nice! Foul! Ang guyan mo pa ata, may nakasiyay. Intentional foul. Wala. Wala ta. Makatutudon saan? Ay, win eh. Kasi ngitin. Nagagtay. Naglabakpay. Patakam. Tudong. Kung nagagawa kayo, sabag sa dyan. Oo. Ayos. Buto takto para kapitan na. Takam, tudong. Oh.
Nay, fix sa attitude na ba? Takam! Ano yan, Andres? Ano ba ni? Ha? Kanino ata? Tsaka mo ah. Lukatan man. Lang. Oh my God! Ukis na sa bahan, Andres. Nagadunga kwarta ito eh. Masarap pa mayan tatoy. Nagadunga pang tubay ito atin, George. Tapi kanino ba gati ba? Lah, nakutukorta na eh. Ibar mo man naman ako. Lah, baka gapumuti ko ata yung lindeng. Lah, 20, 30, 40. Lah, kagod 2 milyon ba? Nagkatukorta na ito yan. Ni, 400 lang mit ah. 50 lang atin may sa bandil natin eh. pada ID na ba? Ibar may ID na. Ito ka. Go. Go. Tanay, ginagan na niyo. Taga Muñoz ba? Kapay nakadahanon dito. Tsaka mo ah. Unig mo, baka makita da pa eh. Makulod up tamit ito. Tamang abagi ata. Ano? Subito di barangay ati ba? Baka kailangan dataw. Uy, ni Jilat ta barangay hall pang sublyanan mo. Di da sa pulin. Sige Rod, taga rito. Taklo nga kwarta ito. Baka kailangan natin. Good. Paano na kaya ma-operahan si Loka? Nawala ako yung pera. Sana maibalik. Taka ma. Bak, dabaryam. Namni, papalimos. Ang bayam. Yo. Boss, taga saan ka? Taga Muñoz ako, boss. Taga Muñoz ka ba, boss? Tarlac na to. Binenta ko kasi yung lupa namin dito para may pangpa-opera yung lolo ko. Ah, ganun ba? Eh bakit ka dito? Ano ba sakit ng lolo mo? Nag-report kasi ako dito sa barangay. Nawawala kasi yung pinagbentahan ko ng lupa. Wait a minute! Teka sa pinagkita mo niya. Kayo, baka may napansin kayong belt bag na itim. Boss, magkano ba yung nawawalang pera sa bag mo? 400,000. Ano aji bilang mo tayo ng Andres? Pagod pamilya. Ano milyon nga? 400 lang ajay. Ano nga 400? Tagod pamilya. Ha? 500 yung nakita namin eh. 400 lang yung napagbentahan ko. May kasama ring ID yung bag. Ba? Kanya na nga talaga. Oh, sa'yo na yung bag mo. Kanina pa ako nang ngawit dyan eh. Kanya na nga talaga. Kaya ingas na RJID. Tapos tama pa dyan address na. Pinabayag mo pa eh. Boss, bilangin mo. Ah, walang bawas yan, boss. Boss, ito nga. Maraming salamat. Hindi ko alam paano kayo pasasalamatan. Kung iba lang siguro nakapulot na ito, baka hindi na naibalik sa akin. Walang anuman boss. Siguro nagkataon lang na kami ang nakapulot niyan. Kung mukhang to, mababait kasi kami. Oo, hindi naman namin pag-iinteresan ng hindi sa amin. Tama siya boss. Maraming salamat ulit sa inyo. Ay boss, yung 1,000 pala. Huwag na. Dagdag ko na lang sa pampagamot sa lolo mo. Oo nga boss. Dagdag pamasahe mo na din yan. Malayo pa yung pupuntahan mo. Hindi na boss, okay na boss. Malaking bagay na to boss. Ibalik sa akin yung pera. Yung sa kayat, kanya lang na, ito kapag katang utubay ito. Boss, ingat ka na lang ha. Sana maging successful yung operasyon ng lolo mo. Salamat ulit sa inyo. Hinihintay na rin kasi ako ng pamilya ko. O sige boss, Tutuloy na rin ako. Thank you ulit. ingat ka boss.
Sana magkita pa ulit tayo. Boss, pwede sa susunod. Ingatan mo yung gamit mo. Lalo na, malaki yung perang hawak mo. Di ba ba? Hindi kwarta. Sakno ka na uwananin ah. Nagtagari ka mo lang ulit. Nagbibideo kami ko.